Hi guys! I hope you're all having a good day. In today's video, i-share ko po sa inyo kung paano mag-propagate ng pink amaryllis. Let's start! Ayan, so una, tanggalin na muna yung halaman sa paso. So, para mabilis siyang matanggal, i-press. May tumubo na po kasing puno ng lube-lube dito sa pinagtataniman. Ito. Kaya kailangan na din siyang bunutin para buwelo yung bulb ng amaryllis. Ito na po yung puno ng lube-lube. Itatanim ko na lang ng direkta sa lupa mamayang hapon. Masarap hong ginataan ang talbos nito o pangkain din sa kambing. Pero pwede rin ho sa tao. Sa pagpropagate ho ng amaryllis, ihiwalay lang yung baby bulb sa mother bulb. So, ito yung mother bulb. Kung mapapansin nyo sa size, siya yung pinakamalaki. To propagate, ihiwalay lang yung baby bulb. Bunutin lang ng ganito. Ayan na siya. Dahan-dahan nyo lang po para hindi naman ma-stress masyado yung halaman. Then, hold nyo lang po yung bulb and then hila ng dahan-dahan. Ayan. Kung mapapansin nyo, yung size difference nila. So, ito po ay ibabalik ko pa rin naman sa original niyang paso. Ito po yun. Ni-recycle lang po ito na lumang gulong. Ayan. And then, pinag-join yung alambre. Matibay naman ho ang gantong paso na tagal naman ng ilang taon. Dito ko muna yung mga bulb. Ito ho yung mother bulb
At ito naman yung mga baby bulb nung pink amaryllis. Yan. Importante na paghiwa-hiwalayin yung bulb para mabigyan ng sapat na space yung mga bagong bulb na lumaki at magkaroon din ng sarili nilang baby bulb. Sa soil mix naman ho, gagamitin ko pa rin yung dati kong pinagtamnan. Aalisin ko lang ho itong Carabao grass. Ililipat ko na lang sa ibang lugar. Dadagdagan ko ho ng ipa para sa aeration ng soil mix. Libre lang ho ang ganto sa probinsya. Pero sa ibang lugar ho binibenta nila ng 10 piso kada sako ng ipa. Ayan, and then pag halu-haluin, kapag nahalo na ho, napakadali na lang itong itanim. So ito ho yung ilalim ng paso. Ilalagay lang yung soil mix. And then yung mother bulb. Hawakan nyo lang ng isang kamay yung halaman para masuportahan na hindi siya matumba habang nilalagyan ng lupa. Parehong step din lang ho para dun sa mga baby bulb. Lagyan ng lupa yung paso. And then ilagay yung baby bulb.
Kapag ganito hong may damage na dahon, hilahin nyo lang, tanggalin nyo. Pagkalagay ng lupa, hawakan yung dahon. Ayan, ganyan lang ho kadali mag-propagate ng pink amaryllis. Kung may katanungan po kayo, comments, feedback, or suggestions regarding this video, iwan nyo lang ho sa comment section below. Maraming salamat ho sa panonood. Have a great day everyone. Stay safe. Bye!